Hi everyone! So, welcome back sa ating channel. So, today, ang gagawin natin is magmi-makeup tutorial, eyeshadow tutorial. So, please keep on watching. So, done na ako sa aking base. Ang ginamit kong foundation is yung Sansan Liquid Foundation. Tapos, for contour, yung Sansan na eyeshadow is Warm Copper. Tapos, para naman sa powder, si Passion 21 Two-Way Cake. Then, sa, concealer, si Maybelline. Tapos, para sa eyeshadow primer, si I Love Stage, yung Essence. And then, para naman sa, kilay, itong si Precision Blender kay Ever. So, punta na tayo sa eye tutorial. So, ang gagawin natin, itong peach, di ko lang sure kung peachy ba to or what. So, yun yung gagawin natin. So, nirequest siya ni Ma'am Cathy. Ano siya, former, ano ko siya. Dati ko siyang cowork. So, yun. Ang gagamitin natin eyeshadow palette is itong Makeup Revolution Neutrals versus Neutrals. Para sa transition shade, ang gagamitin natin itong parang ano ba tawag dito? Parang siyang warm na brown. So, lagay lang natin siya sa ating crease. Tapos blend lang natin siya. And then, para sa ibaba ng transition shade, ito yung gagamitin natin. Tapos, para i-blend natin yung sa ibaba ng transition shade, gagamitin natin yung pinaka blush on na nilagay natin kanina. Kasi meron siyang hint of peach. Ito yung Careline na blush on na fresh tomato. So, gamitin natin yung kinuha natin kanina. Kasi sa atin yung medyo sa atin yung nilagay natin kanina na eyeshadow. So, gagawin lang natin naman. Para naman siya shimmer, gagamitin natin itong peachy na shimmer. So, ang gagamitin natin brush from Jessup Eye Shading Brush, number 252. Favorite ko tong eyeshadow. Pangpak ng shimmer. Kasi, yung eyeball niya, nakasakop sa akin. Tapos, i-blend lang natin. Gamit ulit yung, yung fresh tomato na nilagay natin kanina. Then, para sa lower lash line natin, ang gagamitin natin, itong peachy satin. Gagamit tayo ng flat definer brush. So,
So, para i-blend natin yung lower lash line natin, gagamit tayo nung kanina transition shade. Tapos, ito na yun. Gagamit tayo ng small shader brush. Then, para sa inner corner natin, ang gagamitin natin, itong parang champagne gold. Then, para sa mascara natin, gagamitin natin yung Fashion 21 Double Up Mascara. Para sa false eyelashes natin, gagamitin natin yung HUAWEI na false eyelashes in Alexis. At para sa highlighter natin, ang gagamitin natin itong Makeup Revolution Vivid Highlighter in Golden Lights. So, ang gagamitin natin highlighter brush, ito tapered highlighter brush from Jesup 137. At para sa lips natin, ang gagamitin natin Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipsticks in Hanache. So guys, at ini yung ating final look. Don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa aking video. I will see you on my next video. Bye!